It defeats the purpose of winning Maxwell Prime. Prestigious ang award na ito at hindi lang basta-basta mapapalitan ng kahit na anong bagay. It is also what connects this campus sa campus ng Maxwell London. Don't you think it's a bit selfish na gawin na lang tong scholarship? Buong school ang nakasalalay dito compared sa isang bata. Mrs. Bartolome, we understand your concerns, but we would prefer not to make it an issue for the other parents. I stand my ground. Dapat nilang malaman kung anong nangyayari dito. Part na rin sila ng community ng Maxwell. Nasa process pa din kami ng pagdedesisyon about the issue. Top student namin si Miss Mondragon. And malaki na din ang naitulong ng pamilya Mondragon sa school. And I'm sure na-witness niyo ito, Mrs. Bartolome, nung nag-donate si Mr. Robert Mondragon ng mga gamit and pati na rin sa pagpagawa nitong bagong building. Part din siya. Tapos ano? Makikiride na lang siya sa mga nagawa namin ni Dad para sa school na to? Para lang magawa kung anong gusto niya? You know, she has a Mondragon name. Pero hindi niya deserve yun kung hindi niya pangangatawanan. I agree sa side ni Daniela. Unfair para sa mga students ng Maxwell na sayangin ni Cassie ang malaking opportunity na yon. Yes, so para saan pala ang Maxwell Prime kung hindi rin pala masusunod? Naglalaban sila sa mataas na grades for what? Nothing? Huwag naman sanang umabot pa na paalisin namin ang mga anak namin dito sa school dahil sa maling management. I have been a president of the Maxwell PTA for many years. At maganda rin ang record ko dito nung nag-aaral pa ako. Maraming maniniwala sa akin, just like them, at buong school ang madadamay kapag nangyari. Are you okay, Cassie? Nakapag-dress ka na ba ng maayos? Yes po, Miss Principal. Medyo kinakabahan lang po ako about the scholarship. Pag-uusapan na natin yan. You are one of the best students of Maxwell. In your batch, and even in the older batch, talagang nag-shine ka academically. Maxwell is very proud of you and your achievements. Thank you po. Pero may nag-raise ng issue tungkol sa pagpapalit mo ng scholarship para sa Maxwell Prime Award. Kaya mas nahirapan ng board na mag-come with a decision. I'm really sorry about this, Cassie. Pero nag-decide na ng board na hindi i-approve ang scholarship mo. I'm sorry, Cassie. May mga parents and students na nag-raise ng issue against it. May point din naman sila na it defeats the purpose of Maxwell Prime. Students and parents po? Sino po? Sina Ate Daniela at Marga po ba? Kasama naman sila sa grupo, pero hindi lang sila. Pero, Miss Principal, sila po yung nanguna. Thank you for considering, ma'am. Mauna na po ako. Can we talk to the board again? Baka pwedeng i-reconsider ang enrollment ni Cassie. Nakakaawa naman ang bata. Aalis ka, kuya? Nabalik na ako sa bahay namin. Uy, akala ko ba ayaw mo kasama si Ate Daniela? Iniipit niya ako, Gino. Itong hinihingi niya kapalit. Para ibalik sa atin ang talya. Paano si Ate Romina, kuya? Di ba tutuloy mo yung pagtulong sa kanila? Lalo na ngayon na wala na si Kuya Jude. Mas kailangan niyang tulong ko ngayon, Gino. Sila pa ba ang unahin ko? As you have predicted, nag-apply nga dito ang stepmother mo, Mrs. Bartolome. And I presume tumupad kayo sa usapan? Of course, Mrs. Bartolome. But it's regrettable to say na kailangan namin siyang i-turn down. Kilala si Mrs. Mondragon sa business circle. And everybody knows na isa siya sa mga dahilan bakit lumago ang Camila. And you would regret it even more kapag itinigil ng Camila ang transactions niya sa kumpanya ninyo, Mr. Fernandez. Given that Camila is your biggest client. So if I were you,
I keep my opinions to myself. It seems like everything's going your way, Danny girl. Napatanggal mo na si Romina dito sa kumpanya. You already got everything na minana nila at pati yung anak niya, nagawan mo ng paraan na huwag mapabalik sa Maxwell. Ha, Savi. I have waited for way too long para makuha ang lahat ng ito. Pero nandito na. You should be very happy. I will be. May isang gusto't lang akong kailangan ayusin. Si Hector, paano ba niya kasi nakuha yung talyer ng asawa? Hindi na importante kung paano niya nakuha. What matters is getting it back. And you think ibabalik niya yun ng ganun-ganun lang? Everything has a price, Savannah. At meron akong perang ipambabayad sa kanya no matter how much he wants. Hector, kailangan natin mag-usap. Congratulations, Marga. Congrats? Para saan? May napalanunan ka ba or something? My gosh, Marine. Saan pa ba? Para namang wala ka sa meeting kanina. Anyway, how did you even do that? Nagulat na lang ako nung sinabi ni Mommy yun. Bakit ba parang surprised kayo? Nadia, kilala mo ako. I always get what I want. So tama nga ang hinala ko, Marga. Kayo ng Mommy mong nasa likod na nangyari. At paano kung kami nga? May magagawa ka ba? Ganun ka ba talaga kababaw, Marga? Pati yung future ni Cassie, dinadamay mo pa. Christoph, don't be so overly dramatic. Hindi naman kasi kailangan dito pa sa Maxwell yung future ni Cassie. And wala rin naman talaga siyang karapatan to be here. Hindi ko alam na ganun ka pala katakot na makabalik ako dito. Pinigyan mo lang ako ng dahilan para siguraduhin hindi mangyayari ang gusto ko. As if naman na may magagawa ka pa. Some things are just not meant to be, Cassie. And sadya na-close lang yung doors sa Maxwell for you. Ay di bubuksan ko. Kaya nga tinawag na door. Nabubuksan kahit anong pilit isara. Ano nangyari dito? There was thinking na ikaw ang unang makakaalam. Marga made sure na hindi ma-approve ang scholarship ni Cassie. And without that, hindi siya makakabalik dito.